oras ng hapon kay Ernest. Sabi ng Panginoon, it is finished. Tapos na. At biglang nagluksa ang buong kalangitan. Para bagang nakikiramay ang buong sanglibutan sa kanya. Ang Ama ng mga Ama, ang Diyos ng mga Diyos doon sa langit, hindi matignan ng kanyang anak namin sapagkat inako niya ang lahat ng kasalanan ng mundo ito. Bakit hindi matignan? God is holy, man is sinful. And when Jesus said, it is finished,